uplifting reflections on Kapet Pandasal and The Word Exposed, as well as our acclaimed TV specials. Listen to the inspiring and soothing music of Jesuit Music Ministry's original artists as you read our spiritually enriching books. To learn more about JustCom's mission of evangelization and education, follow us on YouTube, Facebook, and our website, justcom.ph. To give a face to the faceless and a voice to the voiceless, that we may recognize Christ in them and hear His story in theirs. Join Cardinal Luis Antonio Tagle as he delivers to us the preachings of the Sunday's Gospel that's awe-inspiring, yet easy to understand and appreciate. Let us all listen to the Word of God here on The Word Exposed on Air, only on Radyo Katipunan 87.9 FM. Calling on all young male professionals. Do you wish to live an extraordinary life? Are you tired of the routine and mundane and long for a dynamic, adventurous, and even dangerous life? Do you wish to make your life count and hope to make an impact long after you're gone? Do you wish to live a life of service to society, to country, and to dear Mother Earth? Then you are the one we are looking for. Consider the Society of Jesus. Join the Church's gallant army and turn your world upside down. Call the Jesuits Vocations Promotions Team 426-6101, local 3406. Once again, 426-6101, local 3406. Susunod na ang Baka Naman Pwede sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Radyo Katipunan. Huwag kang magulat kung sa darating na panahon ay ikaw din ang paratangan ay rebelde, anti-Espanyol, anti-Iglesia. Ang importante, gawin mo ang tama. Pedro, di ba kayo natatakot? Bakit ako matatakot magsabi ng totoo? Hindi niyo ako pinakikinggan! Sabihin mo sa akin, Padre, hindi ba talaga tayo minalas at sinumpang bayan? Buhay pa ba ang alab sa puso mo? Radyo, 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 Katipunan, radyo, Katipunan, radyo, Katipunan, radyo, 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 Katipunan, radyo, radyo, Katipunan. Voice of the Blue Eagle, kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay at tenista, sa loob sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng buwela. Radyo, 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 Katipunan, radyo, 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 Katipunan, radyo, Katipunan, radyo, Katipunan. Kawal ni Ignacio, Katipunero, sugod, todo sa kayon, tulong at tulong. Lipat na Blue Eagle, galing giting-igil, blue and white, one big fight. Radyo, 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 Katipunan, radyo, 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 Katipunan, radyo, Katipunan, radyo, Katipunan, radyo, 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 Katipunan, radyo, Katipunan. Baka naman pwede. Baka naman pwede? Baka naman pwede. Mga isyung napapanahon ating pag-usapan. Baka naman pwede. Gamit ang mga pananaw mula sa iba't ibang kalinangan. Baka naman pwede. Mula sa Institute of Philippine Culture, kami inyong samahan. Tayo'y maghuntahan.
dito lang sa Baka naman pwede. Tuwing Huwebes, alas 3 ng hapon, dito lang sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Pwede, isang programa ng Institute of Philippine Culture at ng Radyo Katipunan na naglalayong pagnilayan ang mga napapanahong issue gamit ang lente ng agham panlipunan o social sciences. Nais din nating mapagkwentuhan ang mga bagay na baka naman pwede nating tignan muli, pag-ukulan ng pansin at aksyonan. Ako si Noreen Sapalo ng Department of Anthropology ng University of the Philippines, Diliman, at ako ang inyong magiging host sa hapong ito. So noong nakaraang episode, nakasama natin sina Dr. Nino Leviste at Dr. Chino Sayuno para mapag-usapan ang kahalagahan ng mga librong pambata sa literatura at kulturang Pilipino. Sabi ni Dr. Chino, natutuhan natin ang kahalagahan ng mga personal na karanasan bilang batis ng inspirasyon sa pagsusulat ng mga kwentong pambata. Natutuhan din natin na posible palang sumulat ng mga kwentong halaw sa kultura ng iba ang isang manunulat basta maging matyaga lamang siya sa pagsasaliksik at pagkonsulta ng mga cultural communities na gusto niyang bigyan ng representasyon. Mahalaga rin ang pagsusulat tungkol sa iba't ibang cultural communities sapagkat ini-expose nito ang mga bata sa mga kultura at lipunang iba sa kinalakihan at kinagawian nila. Napag-usapan din sa talakayan kung paano mapayayabong ang reading culture sa bansa, gaya ng pag-address sa language barrier ng mga babasahin na kalimitan ay nakasulat sa Ingles, pag-develop ng mga mekanismo na nagpo-promote ng pagbabasa at kakulangan ng mga Filipino storybooks sa mga kabahayan. Kailangan natin ng mga storybooks na pwedeng makarelate ang mga bata ayon sa figura, characteristics at karanasan ng mga characters sa kwento. Gaya nga ng sabi ni Dr. Chino, kailangan nating ilapit ang content ng mga storybooks sa karanasan ng mga bata at hindi lang bastang mag-promote ng pagbabasa sa kanila. Para sa mga gustong balikan ang mga nakaraang episodes ng Baka Naman Pwede, mangyari lamang na bisitahin ang Facebook page ng Institute of Philippine Culture at ng Radyo Katipunan. Ngayon namang hapon bilang paggunita sa Filipino Values Month, makakasama natin sina Dr. Mary Racelis ng Institute of Philippine Culture, Zea Katrina Estrada ng University of Santo Tomas at Mariel Antoinette Dosa ng University of the Philippines, Diliman para pag-usapan ang mga pagpapahalagang Filipino o Philippine values sa ating lipunan. Sa mga manonood natin sa Facebook, pwede po kayong sumali sa aming kwentuhan. Mangyari lamang na i-type ang inyong mga komento at katanungan sa comment section at babasahin namin ang mga ito sa ating Q&A portion mamaya. Ngayon, hayaan ninyo akong pakilala sa inyo ang ating unang bisita. Si Dr. Mary Racelis ay isang research scientist at dating director ng Institute of Philippine Culture. Siya rin ay senior professorial lecturer sa Department of Sociology and Anthropology ng Ateneo de Manila University at ng Department of Anthropology ng UP Diliman. Outside the university, si Prof. Mary ay pinakakilala for her partnerships with NGOs and urban poor people's organizations engaged in community organizing. Her commitment to being part of their empowerment process dates back to the first PO formation in Tondo, Manila in the mid-1960s. She writes frequently about the capacities of women in informal settlements to mobilize effectively for the well-being of their children, families, and communities. A member of several NGO boards of trustees like Urban Poor Associates or UPA and Community Organizers Multiversity or COM, she brings her experience in informal settlements into the classroom, encouraging her students to become partners with community residents in carrying out research useful for people's struggles toward a better life in the city. Sa ating mga tagapakinig at manonood, bigyan natin ng masigabong virtual na palakpakan si Dr. Mary Racelis. Welcome back sa Baka Naman Pwede, Ma'am Mary. Hi, thank you. Salamat. And all yung mga panelists also. Alam nyo, hindi ko kaya ito sa Filipino. Unfortunately, yung discussion ng values ay masyadong parang malalim but it has a vocabulary. So if you excuse me, let me explain it in English and then Nina and all the rest of them will explain to you what that really means ngayon. Because that's what I hope
will be the emphasis today. Yung aking role lang is, how did it start in IPC? I was there at the time. Alam mo, I'm aged from the beginning of the IPC. So siguro, let me give you the context. No? Si Father Frank Lynch, na anthropologo, came back from University of Chicago. Yung mga Philippine Studies program nila, he was a student there, and they were already studying, hindi na yung mga indigenous people, yung ng anthropologists, but yung 85% of the population, yung mga Ilocano, Tagalog, Cebuano, etc. They said, you know, majority population, we should understand them better. No? And pero ngayon yung sa Pilipinas naman, let's say the intellectual sector, yung middle upper class, was going through this assessment na what's wrong with us? Yun ang tema nila noon. What's wrong with us Filipinos? You know, we are engaged in bribery. We call it utang na loob. We favor our families kahit na yung job requires somebody with real special skills. So ganun, there's a whole litany of what is wrong with us, no? And of course, yung framework noon is syempre yung colonial overlay of why are we not more like America? Because that's what we learn. Yun ang tunay na democracy, yun ang tunay na values in society. So that was a big transition time, no? And that's what Lynch faced when he came to the Philippines in 1960. And he said, you know, these are all stereotypes. Of course, it's middle upper class, and that's very special. But we really need to do the research to find out. And his statement was always, what makes a Filipino a Filipino? Ano ba talaga ang sino talaga ang Filipino? So that was the framework. And being an anthropologist, social scientist, what can we show that this is that it makes sense, the way people behave now from the outside, intellectual Filipino side looks wrong, is actually sensible and functional. And yun naman ang tema ng social science at the time was very dominated, both in the Philippines because of our connection with US training in functionalism. So everything could be explained or was explained in terms of everything fits in with something else. There is a logic in the whole. The pieces are part of the whole frames the pieces. Yung ganon. So that is the framework he was faced with, and he said, we really have to do research into Filipino behavior and the values that are shown by that behavior. So that was the first issue. And sa akin naman, I just joined. I was his second employee. Si Dr. Arce really was the first, his research assistant. And I came in with my master's degree from Ubando, where it was called now the Dynamics of Power, where I studied, you know, the whole political, social connection, the women's roles, yung ganon. And I had studied the fisher folk in isang barrio to. And very involved in yung mga utang na loob, contractually, ganon. So I came in with the reciprocity idea, yung utang na loob, and Father Lynch said, perfect, explore that, work on it, write an article based on utang na loob. So based on yung research ko doon and what I had read in the literature, the gift, the famous article, you know, I wrote this article. Can you believe I wrote it 8 times? I revised it 8 times because every time he say, not bad, but not good enough. No, red marks all over the place. So I was already in tears by the time number 8 came. And he said, okay, that's all right. And it got published in 4 readings in Philippine Values, which book included his social acceptance article, yung kay Father Bulatao, and I think one other. And that was the bestseller, I think, in IPC's history, if I'm not mistaken, at least one of the big ones. So that's the context. Okay, so that's how we came in. But we didn't take values out of context. Values have to come out of behavior, how people live. And so he began to do a lot of studies about farming and even indigenous people also. And I began to be in urban.
but always, what's the value set implied, or at least that appears. Ayun. So then we got lots of praise, from one side, because this intellectual elite, shall we call them, that really fit their notion because they're Filipino. And when they saw that you can pala look at values as positive pala, maganda, it makes sense. So they bought the whole thing. Yun lang, they took out the pieces that were most intriguing. So smooth interpersonal relations, utang na loob. When he had a whole framework, philosophical as well, worldview, all the way down to operational. But most people didn't see that, and he never wrote the book that he should have, that he planned to and never did before he died, to put it all in the total framework. Yung mga philosophers here, I think, will appreciate what a loss that was. In any case, so not to do this, but so because there was such a euphoria, and we were the stars. I mean, IPC was the center for the value study. Of course, our friends in UP were not happy because they were really not doing much research. The Department of Sociology very specifically said our first priority is to train our faculty. And we have to get more of them into PhD programs, and darating din yung research. For the moment, we need a strong faculty. That was their choice, but they didn't do much research. Lalo na field work. There wasn't even really cultural anthro at the time, in the early days. So IPC was the star, even on academic circles, because there was not much research going on anywhere in the country, in social science, in the field. IPs maybe for anthro, rural sociology also, but absolutely not much, certainly not much theory building. So that brought a lot of attacks on us, valid ones by academics, but also, others who had other, concerns. Anyway, it was a big controversy. We were always put on the defensive, but then Father Lynch would put together a whole new set of readings to show how, from other people, no, you see, that's that value, there the values thing coming out. So in the end, he said, it's good we got attacked, especially Dr. F. Lando Hocano from UP, anthropologist. And he said, Franklin said to him, Pepe, thank you for really being so critical, because if you hadn't been so critical, maybe I wouldn't have had to react and really think this whole thing over a period of 5 to 6 years, So let me just end by saying that by about the mid-70s, siguro the whole values thing had died down. And because other things began to take more interest, and of course the first quarter storm was not far away. So yung mga structural issues began to come into the picture, and the values set didn't seem as appropriate. Plus, IPC became independent of the university funding. We had to get our own funding because we were so successful up to that time that we had to do contract research, practical things, and we couldn't do any more yung basic applied, in which somebody would give us a grant, and we had lots of money, but it didn't have practical implications in an immediate sense. So that shift, doing much more contract research for development, changed the whole perspective also in values research. So yun ang kind of history from the perspective ng IPC. Ngayon, I'll turn it to the future of values, if there is a future, with our three panelists. Yeah, thank you. Maraming salamat, Prof. Mary, sa pagbibigay ng konteksto at nung maikling kasaysayan tungkol sa pag-aaral ninyo at ng IPC, tungkol sa pagpapahalagang Filipino. It goes to show how pivotal the role of IPC was, in the study about Philippine values. So ngayon naman, nais kong ipakilala ang ating mga kasamang philosophers na maaaring dugtungan ng ating kwentuhan. So ang susunod naman nating bisita ay mula sa University of Santo Tomas, si Ms. Zea Katrina Estrada. Zea obtained her Bachelor and Master of Arts degrees in philosophy at the University of Santo Tomas. In 2014, she became the founding editor-in-chief of Talisik, an undergraduate journal of philosophy. Currently, she teaches philosophy and literature at the same university
and is a PhD in anthropology student at the University of the Philippines, Diliman. She is also a resident fellow at the Manila-based think tank International Development and Security Cooperation. Sa ating mga tagapakinig at manonood, bigyan natin ng masigabong virtual na palakpakan si Zea Estrada. Welcome sa Baka Naman Pwede, Zea. Hello, Ning. Salamat. Hello po, Prof. Mary and Mariel. So, natutuwa po ako na makabalik dito sa Baka Naman Pwede. Hindi ko sigurado kung sasagutin ko na rin ba yung tungkol sa values kanina. Or, mamaya natin. Sige, mamaya natin pag-usapan. Salamat. Oo, haba ang kwentuhan natin. Thank Sige. you. Salamat, Zea. At bilang panghuli nating bisita, makakasama rin natin sa hapong ito si Assistant Professor Mariel Antoinette Dosa mula sa University of the Philippines. Si Mariel ay isang katuwang na professor, Assistant Professor mula sa Department of Philosophy sa Kolehiyo ng Agham Panlipunan at Filosofiya, Universidad ng Pilipinas, Diliman. Nakamit niya ang kanyang bachiller at masterado sa parehong departamento at ang kanyang mga interes sa pagtuturo at pananaliksik ay nasa larangan ng pamilosofia sa politika at etika. Sa ating mga tagapakinig at manonood, bigyan din ulit natin ng virtual clap si Ma'am Mariel Dosa. Welcome sa Baka Naman Pwede, Ms. Mariel. Magandang hapon po, Prof. Ning, Prof. Mary. Nice to meet you din po, Prof. Zea. Isang karangalan po nandito po ako ngayon at inaabangan ko po ang kwentuhan mamaya po. Sige, salamat Mariel at muli sa ating mga panauhin. Maraming salamat sa pagtanggap sa imbitasyon ng IPC ngayong hapon para sa isang masaya at makabuluhang kwentuhan. Katulad ng nabanggit ko kanina, yung episode po na ito ay bahagi ng ating paggunita at pag-celebrate sa Filipino Values Month. Kaya naman bilang panimula, baka naman pwede nyo kaming kwentuhan muna kung ano-ano ang pinagkakaabalahan ninyo nitong mga nakalipas na araw. So what keeps you busy these days? Sige po. Umpisahan ko na siguro. Kagagaling ko lang sa fieldwork actually. So 2 weeks ago ako ay nagpunta sa Bantayan Island sa Cebu. At ang tema ng fieldwork na yun, actually kasama ko yung isang kaklase, si Isabel Aguilar. So ang inaaral namin or ang gusto namin makita is bakit ang binoto nila or ang nanalo doon ng May 2022 election ay si Marcos, wherein nung 2016 si Lenny ang nanalo. And a lot of, things came up. Actually, very productive siya. Ang daming maaaring maging research doon sa mga naging findings. Ang una kong hinuha actually is, akala ko, yung malaking factor kung bakit nanalo si Marcos is because of social media. But apparently, in Bantayan Island, or at least doon sa mga nakausap namin, it's not the case. So, ang magandang tingnan ngayon kung paano ko siya maire-relate sa values is, may nagbago ba doon sa mga values natin at sa papaanong paraan siya nagbago. So, yun muna. Yun yung mga pinagkabalahan ko lately. Salamat. Sige, salamat Zea. Ikaw naman Mariel, ano po ang inyong pinagkakaabalahan the past weeks? Andito ba si Mariel? Parang ayan. Hello po. Nawala po ako for a moment. Masyado pong seryoso siguro po yung ginawa ni Prof. Zea. Ako po ay, ang pinagkakabalahan ko po talaga ay ang pagtuturo po. Ngunit nagkaroon po ako ng iba't ibang speaking engagements din po nung mga nakaraang linggo. Iba-iba po. Bilang hindi po ako social scientist, so ako ay philosopher. So ano po ako, nagja-jump po ako para manggulo ng isip ng mga tao. So kung yung mga engagements ko po usually, recently it was about global health and mental health. Then more recently tungkol po sa estado po ng philosophy education po. So medyo mailalapit din, medyo personal din po ang ganitong klaseng paksa po dahil para sa akin po ang values education ay dapat nakatuon din po sa kritisismong panlipunan or social criticism, and even more so parang I would go for us to say a kind of moral education na maaari po tingnan natin mamaya na yun po ang nangangailangan po sa ating panahon ngayon. Yun lamang po.
Salamat po, Prof. Marian. Mamaya tatalakayin din natin yan. No? Interesting yung inyong mga naibahagi ni Zea na pinagkakaabalahan. Siyempre ngayon, tatanungin ko rin si Prof. Mary kung kamusta ba ang kanyang mga nakaraang linggo. Malamang ay maraming engagement si Prof. Mary. Ano po kaya ang mga ito? Ay, nako, problema. I wrote about 3 papers in 3 weeks for 3 conferences. Natapos yung isa kagabi for Saturday. So, yun, ganun lang. But that, that's very stimulating but stressful. Ayun, yun po ang sikreto para maging youthful pa rin, no? Always engage in with communities and keep at it sa scholarly work. Sige po. So ngayon, we need to take a step back lang muna. And for our viewers siguro, for our listeners, gusto ko sanang tanungin ang ating mga guest speakers, no? Maaari niyo po kaya munang ipaliwanag sa amin, ano ba ibig sabihin pag sinabi nating pagpapahalagang Pilipino o Filipino values? What does it mean? Sige, Prof. Mariel, would you like to start? Yes po, so di ko mahanap po ang unmute button. Sige, hindi naman po ako mag-mute. Ang pagpapahalagang Pilipino po, maaari pong maraming, mula po sa aking background po na, ngunit second hand lang po yung pagbabasa ko po tungkol sa, kumari mga interactions, mga interactions po sa loob ng komunidad, iba't ibang grupo po sa buong Pilipinas. Para po sa aking kaalaman po, ang pagpapahalagang Pilipino po ay, paano po ba? May kinalaman po siya sa, ngunit given na lang po sa background po na binigay po sa atin ni Prof. Mary po. Ang impression po talaga sa akin noong nag-aaral talaga po ako nung masterado, lalo na sa masterado po, kasi ang mga guro ko po noon kahit kumari sa Filipino, philo po na mga klase, ang background po nila po kasi ay nasa Philippine Studies, which were all, lahat po ng readings na binigay po nila sa amin, kasama din po si Hukano, Leonardo Mercado din po, isa sa mga prominenteng manunulat po at scholar po sa Filipino philosophy or philosophy ng Filipino po. Maganda po na, at saka syempre pong psikolohiyang Pilipino. So, ang pagpapahalagang Pilipino ay, paano po ba? Interdisciplinary po ang ruta po, ang pagkakaugnay po. So, para sa akin po, ang pag-aaral po ng pagpapahalagang Pilipino po ay intersection po talaga lahat ng Filipino social sciences. At eto po, ang gusto ko sana pong ikwento po or isisikap po ngayong hapon, kung ano po yung papel po, no, ng pilosopiyang Pilipino dito sa values education, lalo ng Filipino values education. At ulitin ko po sa paningin ko po bilang isang social criticism. So, at the onset po, pasensya po Ma'am Mary, yung mga nababasa po talaga namin yung mga criticisms, I would suppose, ng yung trabaho po nila Father Lynch at the time, masyado pong accommodative. Baka pwede po tingnan natin yung Filipino values sa perspektiba po ng mas confrontative, mala psikolohiyang Pilipino po. The more progressive reading of psikolohiyang Pilipino po. So yun po, para sa akin po yung maaari po nating tingnan. Ang values education, I would say, is not just strictly a matter of parang interpretasyon lamang. Maaring may kaakibat po na pagsasapraktika po sa tunay po na kondisyon ng lipunan sa iba't ibang bahagi po ng Pilipinas. Ang daldal ko po talaga. Pasensya po kayo, Ma'am Nin. Okay lang po yan. Gusto natin yan dahil ito naman ay kwentuhan. No? So maraming salamat, Prof. Mariel. Gusto ko rin naman tanungin si Prof. Zea, ano po ang pagtingin ninyo sa pagpapahalagang Pilipino? Hello. So, para sa akin, ang pagpapahalagang Filipino ay produkto siya ng ating habit po. So, hindi lang siya simpleng habit, no? Alam natin yun. So yung mga socially ingrained habits natin at yung mga natutunan natin sa mga magulang natin, kung ano din yung mga tinuturo ng mga structure na nasa paligid natin, halimbawa ng simbahan, yung mga
batas na kailangan nating sundin kasi may mga bit-bit din na value na kailangan nating matupad yun, no, para maging maayos yung ating lipunan. So kung ano man yung accumulation, no, ng mga structure na nasa paligid natin, nakaka-apekto yun sa kung paano tayo bumubuo ng values natin. Not only individually, but also, syempre, as, you know, as a society, or I mean, as a whole. Ayan. Tapos, dugtong ako na rin yung sinabi kanina ni Prof. Mariel, no? So yung kung ano yung nakikita niya na parang development daw ngayon sa pag-aaral tungkol sa Filipino values. Masasabi ko ay recurring actually yung mga tema natin. So kung ano yung mga ginawa nila Prof. Mary noong 60s and 70s, actually ginagawa pa rin natin siya ngayon. So ang background ko ay philo din. So medyo bago pa din talaga ako sa anthro. Yung Filipino philosophy, 1970s, pinaumpisahan nila Father Mercado. Hanggang ngayon, may mga gumagawa pa rin ng mga philo majors tungkol doon sa pilosopiyang Pilipino. Hanggang ngayon, marami pa rin mga tao na nagtatanong, ano ba talaga yung ibig sabihin ng pagka-Pilipino natin? At hanggang ngayon, marami pa rin hindi sigurado kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng pagiging Pilipino. May mga bago siguro, or baka ako lang yung palagay ko bago ito para sa akin, yung tema ng decolonization. So kanina nabanggit din ni Prof. Mary na nung dati daw, kine-question ng mga tao na bakit daw hindi tayo kagaya ng US. Dapat daw maging gaya nila tayo. Ay, maging tama, basta yun. Anyway, it's very Western looking. And we know that it's a product of colonization na ngayon, recently, I think that was last year, we celebrated yung 500 years ng Christianity dito sa Pilipinas, and a part of which is a topic on decolonization. So, sa palagay ko, papunta tayo doon sa ganoong direksyon na mas nagiging aware tayo. So, kasama na rin doon yung social criticism na sinasabi ni Prof. Mariel kanina. Pero, ayun nga, umuulit ang tema, depende sa konteksto ng panahon na ginagalawan natin. At for sure, no, sa susunod na mga generation, baka magsawa din sila sa kung ano yung mga pinag-aaralan natin ngayon, gagawa sila ng panibago, and then, you know, it's just a cycle. So, ayun. Sige. Prof. Mary, baka may gusto po kayong idagdag? No, yun lang. I remember there is one anthropologist who said, you know, the entity that least realizes that it's in water is the fish, right? It's only when the fish is out of water that he says there should be water. It's just, and I think when Filipinos who just assume that the way we behave is the way we behave, that's fine or whatever. But when you go abroad, then you say, iba talaga kami. Then they also say, and then they begin to establish, you know, we do this, they don't do that. Yung pakikisama namin is really much more than there. They're very strict. Yung mga Arabo, they'll say, you know. So it's very often when you come out of your own culture that you begin to sort out, no? Ano ba talaga is what you think is Filipino and what is not. So I think that's another interest. Even when a Filipino from Manila goes to an indigenous place or to Tawi-Tawi, that same experience happens. Dahil educated, middle class usually, and then they're suddenly in a different ethnic group or in a different social class situation. And what our philosophers are saying, the values that come out of that become they begin to see that's really part of a system, but it's very structural also. Yeah. Yeah, maraming salamat, Prof. Mary. Nabanggit ni Zea kanina, no, yung tinatawag niya na mga developments dun sa research tungkol sa Philippine values mula noon, no. Baka po pwede nating matanong si Prof. Zea at si Prof. Mariel, no, ano ba yung matatawag na schools of thought pagdating sa pagpapahalagang Filipino na napaunlad ng iba't ibang Filipino scholars or even non-Filipino scholars who work in the Philippines? Sige, si Zea siguro? Hello. Ayan. So, kanina nabanggit ko na yung sa Filosofiya Pilipino. So, kanina si Father Leonardo Mercado, no? 1970s niya pa project yun. So, product ng kanyang dissertasyon. Nawala siya hindi nawala. Although, sabihin natin siguro, na-mute siya nung nagkaroon ng martial law, ganyan. So, medyo nabawasan yung mga nag-aaral or nagsusulat tungkol doon. Kasi nga, ang naging focus is yung
pag-criticize, no, sa Marcos regime during that time. Pero ngayon bumabalik siya. So kasi kasabay din ng pagbalik noon is yung sinasabi ko rin kanina, yung decolonization, at kaalinsabay din noon yung indigenization ng ating pagtingin, no. Bumalik daw tayo sa parang grassroots, ayan, na pagtingin para mas maintindihan natin kung sino ba talaga tayo bilang mga Pilipino. Pero again, may mga kritisismo din doon kasi hindi nila ayaw nilang tanggapin na dapat tayong bumalik sa mga indigenous or sa grassroots view kasi imposible na daw na balikan, no, yung parang pre-colonial times or values na meron tayo. Pero alam natin, no, sa anthropolohiya, sa social sciences, na it's still there. It's just that hindi lang natin sila napagtutuunan ng pansin kasi nga yung ating edukasyon ay masyado na siyang Western. Tapos tayo rin, no, sa anthro, meron din tayong ontological term na ngayon ang tingin na natin sa mga paniniwala ay hindi na parang patsi-patsi at hiwa-hiwalay siyang paniniwala sa loob ng isang mundo. Rather, we consider those views as worlds in themselves. And therefore, no, hindi natin sila pwedeng husgahan ng kung paano natin hinusgahan yung sarili natin. So, yun lang muna yung sa akin. Salamat. Yeah. Mariel? Opo. Ang ngayon po, ano po ba? Lagi po din ako nagtatanong kasi hindi naman po as a student din po of yung mga graduate po sa Philippine Studies. Lagi din po ako nagtatanong sa Philippine Studies kung ano din yung Parang medyo napuputol lang si Prof. Mariel ngayon. Siguro antayin lang natin ng konti. Pero baka rin gustong magbahagi ni Prof. Mary? No, yung bahagi is to ask you, naku Nin, and you're the facilitator, so you're not saying yung iyong ideas kasi especially yung sa social media, bago yon, and I think we should talk also about that. Sige po. Siguro pagkatapos ko pwedeng magbahagi din si Prof. Mariel kasi medyo naputol lang siya kanina. Sige. Ayun na nga, na-assign pa tuloy ni Prof. Mary, no? Sige. So, siguro ang mababahagi ko lang po ay yung tungkol po sa aking master's thesis, no? So, inaral ko nga kung paanong yung COVID-19 pandemic at saka yung tinatawag na digital turn or digital shift, kung paano niya na-transforma yung long practice traditional norms and values and even the rituals tungkol sa pag-express natin ng pagluluksa at pagdadalamhati, no? Kasi ano yun we think that yung pag-aaral tungkol sa pagpapahalagang Filipino ay nasa realm ng past, no? But in fact, 'di ba, ang daming Filipino values that are unfolding even on the digital space. At medyo hindi natin ito nasusubaybayan. Kaya kailangan talaga ini-encourage nga natin ang ating mga estudyante sa agham tao na subaybayan ito, no? So as we all know, no, yung pandemya, yung COVID-19 pandemic, ito ay naghatid ng mga bagong habits of thought, mga pagbabago pagdating sa norms and values natin. So hindi naman na-displace yung ating pagpapahalagang Filipino values, no? But it introduced, it transformed, it reinvigorated several aspects of it, no? So yung omnipresence ng pagdadalamhati sa social media, halimbawa, no, nakapaglikha ito ng mga norms and rules of conduct with regard to paano ba magdalamhati sa cyberspace, paano ba magdalamhati sa Facebook, no? So ang tawag dito ng mga scholar ay yung technology-related norms and values, no? So halimbawa, upang ilarawan yung mga espesipikong norms na nagre-regulate sa paggamit ng features ng social media platform, mararamdaman natin yan, no? Ano ba yung norms pagdating sa pag-unfriend ng isang nagluluksa, no? So sa aking pag-aaral, where I also try to uncover yung mga motivations for expressing pakikiramay, kasi yung tanong dito, kadalasan tinuturing ang Facebook bilang isang platform for leisure, for sharing entertaining things, for sharing updates about your children, your family, no? So all these very fun, casual things. Ang problema, dahil sa COVID-19 pandemic at dahil sa mga restrictions, no, in mobility and human movement, people migrated their morning habits and patterns online, no? At nagkaroon ng parang may
moral panic, no? Nakalikha yun ng moral panic, lalo na dun sa older generation. Kasi sabi nila, bakit ganon yung pagluluksa ay dapat sacred na gawain, sacred na ritual. Bakit natin to ginagawa online? No? So, ibig sabihin, yung mga norms, nagkakaroon ng value conflict na tinatawag nga, 'di ba? Nagkakaroon ng conflict doon sa value system natin. No? So, nung tinanong ko sila, ano ba yung mga motivasyon nyo? What motivates you to use Facebook and social media to mourn and express your grief, no? Ang sagot nila dun sa qualitative survey ay tungkol pa rin dun sa core Filipino values na binabanggit ni Enriquez, no? Sabi nila, una, para sa kanila, kahit di nila kakilala yung Filipino na namatay, basta binalita siya ng ABS-CBN halimbawa sa Facebook, para sa kanila, yung pumanaw at yung kamag-anak ng pumanaw ay kapwa at kababayan nila. So mahalaga na magpakita ng pakikiramay dahil pangalawa, yung pakikiramay at pakikipagkapwa ay inherent part daw ng kulturang Pilipino. No? Tapos yung pangatlo, itong pakikiramay online ay isang paraan para makapag-express ng solidarity at suporta safely habang nasa kaligitnaan ng lockdown. No? So makikita nyo dito, yung mga norms at values na nag-i-exist outside social media also extend to online platforms, no? At hindi siya yung tipong, kasi meron tayong technological fears, 'di ba? Na social media will cancel all our ideas of komunidad, of community, of solidarity. Well, in fact, during the pandemic, we found out that it actually reinforced community, no? So, ibig sabihin, yung mga fears natin are really not parang backed by evidence. Minsan nga, ang social media can also strengthen ties. It depends on how you use it. No? So, makikita rin natin dito that norms and values are all the time discursively negotiated. It's constructed on the individual level, pati sa level ng komunidad. No? Kaya mahalaga na hanggang ngayon, tutukan natin kung ano yung mga values at norms na bago at yung mga na-transforma sa social media. So sige po, yun yung sa aking pagbabahagi. Gusto ko namang tanungin si Ma'am Mariel tungkol dun sa kanina, yung mga napansin mo naman na development doon sa pag-aaral ng values, Filipino values. Yes po, paumanhin po na na-disconnect po ako saglit. Gusto ko lang po balikan yung sinabi ninyo, Prof. Nisha, ni Prof. Zea po, na makikita po natin na bumabalik din naman po sa mga nauna liksik, pag-appreciate po ng mga pagpapahalagang Pilipino. Ngunit may aspeto nga po tulad ng sinabi ni Prof. yung constant renegotiation, na critical na po ang yung interpretasyon natin sa mga values na ito. Siguro po sa palagay ko po, lalo na po sa moral education po, let's put it that way, na is dalawa po sa very quickly na lang po na interesado po talaga sa dalawang larangan ng moral education and moral philosophy in general, lalo yung an indigenous Filipino kind of moral philosophy. Una po, kaya nakilala ko po rin si Prof. Mary at sa UGAT conference dahil environmental ethics is something very also personal to me. Ngunit marami din pong mga indigenous values or Filipino values na maaring iugnay po sa pagpapahalaga po natin, hindi lang po ng kapwa-tao pero sa kalikasan in general. Ngunit lagi bumabalik din po sa mga colonial roots ng Catholicism, like Catholic values. Ganun din po on a social level, sa social ethics. Kaya bumabalik din po ako, Virgilio Enriquez was a philo major initially. Kay Virgilio Enriquez kasi may, on an individual level, mayroong lumalabas na Filipino virtue ethics. I think that's one of the most recent developments, at least in Filipino ethics. Ang appreciation, yan, binabanggit ulit yung mga utang na loob, yung hiya, pakikisama, ngunit lagi may kaugnay sa Catholic values and Catholic virtues. So, sumasang-ayon din po ako sa decolonialization project na binabanggit din po ni Prof. Zea at I'm all for that. Ngunit, ang isa pang aspeto po sa ethics na I would think in current development po ay
Siguro po on the onset, lalo na sa everyday politics natin, lagi may notion po tayo or may konsepto po tayo, may ideya po tayo na Filipino ay inherently conservative. Hindi po sila progresibo. Ngunit ang sa tingin ko po ang maaari po pwede pang gawin po sa pag-aaral at pagtatasa at a kind of interpretation and negotiation of these values is to situate these Filipino values in more nuanced social contexts kung saan gusto ko po talaga i-challenge yung notion na Filipinos are inherently conservative. Kung maipaglaban or ang reclamation project po basically ay etong mga indigenous values, for example, ng yung pakikipagkapwa, nagkakausap po kasi kami nung like hours ago or last night lang about pakikipagkapwa. When put in a certain social situation, like say for example, employer-employee, ang employer makikipagkapwa sa employee, pero hindi naman mababago kumari yung socio-economic relations, as in hindi naman sasahuran ng maayos, for example, yung employee. So when put into these nuanced context, maiisip natin, so ang Filipino values ay hindi progresibo, walang direction patungo sa tunay na pagbabago sa lipunan. Ngunit maaari din natin tingnan po na kaya nagsusulong po ako ng progresibong pagbabasa sa Pilipino. Kasi may nababanggit din po na ang proyekto ng SP ay mapagpalaya, emancipatory, it was against the exploitation of the masses, kinocontextualize din po nung panahon ng diktadura noong 1970s. May pagpapahalaga po sa karangalan, karapatang pantao, katarungan, hustisya, kalayaan. And apart from the decolonial project that we should look into pagdating sa values education, we also have to look back inward towards our specific social context at ang mga sitwasyon ng marami pong maaaring pag-usapan, no? Hindi lang po in terms of class struggle, the struggle of indigenous peoples, and the struggles of all minority groups within the Philippines. And para sa akin po, yun po yung sana po ay matatahak din po ng kung sino ang interesante po sa proyekto na ito. Ako very interested din po ako to reclaim these Filipino values and to say that we're not resistant to change. In fact, we can interpret these values in such a way that hindi, ever since siguro po after centuries of colonial struggle, after more than a decade of authoritarian rule, ay kayang-kaya po ng Pilipino na magiging progresibo at progresibo mag-isip at kumilos. Yun naman po. Okay, meron akong gustong follow-up question dun sa philosophers natin in the room, no? Kanina nabanggit pareho yung conflict sa values, no? Yung paano ba nakakaapekto ito? Kasi there has been a debate on the value system, no? Similar to Father Jaime Bulato's thesis on split level Christianity, kung saan may pagtingin na minsan nagkakaroon ng values conflict tayo, no? O value shift. Halimbawa, between older and younger generations. Halimbawa, yung older generation, sabi nila, nako, yung value of hard work, of patience, importante yan. Ngayon, yung mga bata, yung newer generation, they're not hardworking enough, they're not patient enough, they want immediate gratification, ganyan. So itong mga values conflict na ito, paano ba ito nakakaapekto? Nagkakaroon ba talaga ng tension ang mga ito? Parang paano ba siya ginagamit? Anong epekto niya sa personal level at sa nation building halimbawa? Okay, ako muna siguro. Yes, sige. I would say, oo, merong mga conflict talaga. At actually, ang sasabihin ko dapat is sa social media pa rin. So, which napaliwanag naman kanina ni Prof. Min na maganda. So, i-relate ko yun doon sa fieldwork na ginawa ko recently kasi medyo fresh pa siya sa akin. Akala ko noon, so sobrang nabago na nga ng social media. Akala ko lang yung ugali ng mga tao. But apparently, but in particular no sa voting personality or choices ng mga tao, hindi pala siya at least in Bantayan Island, no, hindi pala ganoon kalakas yung epekto ng social media sa kanila. It's because base no sa obserbasyon, yung mga tao doon instead of browsing social media, magtatrabaho sila.
Kasi yung primary livelihood nila is besides no fishing at pagpo-produce ng itlog ng manok. Kasi parang ano ba, egg basket ng Cebu ang Bantayan Island. Isa pang trabaho nila is yung sa turismo. At ngayon bumabalik na yung mga turista sa kanila. So mas marami na silang oras na ginugugol sa paglabas, no? Kasi nang hahatak sila ng mga turista papunta sa mga kung ano-anong mga tour na offer nila instead of using social media. So tinanong namin yung mga tao doon, bakit si Marcos ang binoto ninyo instead of Lenny or any other candidates? Ang pinakamaraming sumagot is because of sinabi ng magulang, lalo na ng tatay. So very patriarchal, buhay pa rin yung ganoong I don't like to say that it's a value, but perhaps a characteristic siguro natin ng ating society, no? At andun, lumalabas din naman doon yung value ng respeto sa magulang. Andun pa rin siya. It boils down to that. Na since Filipinos, no, respectful daw tayo sa elders, sa mga magulang natin, particularly, kaya karamihan, no, doon sa mga voting age population, yun yung binoto nila. Kasi sinabi ng magulang. Andun din, pero, no, lumabas din yung, religion, yeah, that's another factor. Yun, may isang, hindi pala, marami rin nagsabi sa kanila na kaya ang binoto nila is not Marcos, Manny Pacquiao naman, yung sinabi ng kanilang religion na they suggested lang daw to vote instead of, the block voting that we know. Kasi sa religion, ayan. Tapos, pag-isip-isip ko na okay, hindi pala ganoon din no kalala yung epekto ng social media dito sa lugar na to. Another realization ko din is perhaps yung social media is yung epekto ng social media baka nakasentro siya siguro sa akin or sa mga nasa urban areas kasi unlike them na nasa isla tapos ganun yung kabuhayan nila, kailangan talaga nila lumabas, makipagkapwa tayo madalas, ang kaharap lang natin, mga gadgets natin, kasi kaya natin mag-online work. So, pag pagod na tayo magturo online, so pwede tayo mag-social media na lang. So, malaki din ang epekto sa atin. And naalala ko dito yung sinasabi din ni Maria Reza na yung social media kasi is a personality altering tool na although, yeah, very rabid yung mga supporters no sa online, but when you actually go down, or not go down, but when you go to the people, na na-realize ko na yung ganong klase ng violence, it's usually within social media lang. And because marami sa kanila yung bayad. But when you interact with other people, andun pa rin yung mga values na magiliw, silang kausap, no, very graceful sila nung ina-approach namin sila. Kahit na ang topic namin ay politics, which is still a touchy topic, no, open naman sila na nakipag-usap sa amin. Pero andun pa rin yung ill effects kasi may isa kaming fisherman na nakausap tapos ang sabi niya hindi nga raw siya naniniwala sa mga atrocities done during the martial law kasi daw ang mga dilawan, no, yun yung kanyang termino ay naninira lang daw sa mga Marcos. And it's not just social media. Kasi apparently, we talked to the barangay captain of the barangay we're staying in, no. 90s pa lang pala ay inumpisahan na kasi may samahan daw sila noong 90s na parang solid Marcos supporters, ganyan. May grupo na gano'n tapos naglilibot sila sa buong Pilipinas para ipakalat na meron nga daw ginto, no, na pag nakabalik daw si Marcos sa posisyon, yun yung ibibigay. So it started 90s. Ibig sabihin, kakatapos lang ng martial law, diba, na napatalsik ang mga Marcos, inumpisahan na yung ganoong fake news or kasinungalingan. So, yun muna yung sa akin. Salamat. Sige, salamat Zea. Actually, yun nga, yung social media kasi, yung online sphere and the offline sphere are very porous, no? Kasi parang may paniniwala na ibang tao ka sa social media. Hindi, no? It's the same you except that you wear a different face or you perform differently, you know? Tsaka maganda yung mga pag-aaral gaya nung kina Dr. Jonathan Ong that speak about the moral economy and moral politics of troll farm operators and employees because those kinds of study who go to the backstage, mga anthropologists and ethnographers of the online sphere, they show you na hindi naman pag sinabing troll ay wala na agad silang values, no, na they're really
inhuman, no? Hindi gano'n. So yun siguro ang strength ng social science perspective, the perspective of sociologists, anthropologists, even philosophers, no? In trying to understand, uncover the many intricacies and complexities of social media and how Filipino values unfold there, no? Kung paano natatransforma at na-reconfigure, no? Sige, si Prof. Mariel. Sige po. Touching on social media po kasi may nakalista po kasi akong iba-ibang areas of conflict po. But parang gusto kong pag-usapan po yung pag-appreciate po ng certain values ng iba't ibang henerasyon. Pero baka mga closing na lang po yan mamaya. When we talk, kasi nung nabanggit po yung social media age and how porous it is, alam ko po, sino po yung si Zygmunt Bauman who wrote on liquid modernity or postmodernity, but whatever age we are in now, epekto po talaga ng globalisasyon na iba na po yung pag-appreciate ng mga iba't ibang values ng ibang panahon, yung nakarang panahon, na may certain mentality po ng pagpapahalaga sa delayed gratification, kaya siguro ang patience and hard work ay mahalaga po para sa nakarang generation po. As compared to siguro when everything is more fast-paced, yun nga, mabilis mong permeate ang impormasyon everywhere, yung immediate gratification po ng content panahon, maaari din po tingnan siguro yung ibang social media. Parang nag-freeze lang muna si Prof. Zosa, no? Baka pwedeng mamaya ay tanungin ulit natin siya. Si Prof. Mary, baka may gustong idagdag? Yeah, first of all, every generation thinks something's wrong with the next generation. Okay, so in principle, that's very common. Of course, it's the specific of how people feel their lives, fit or not fit with the younger generation. But what I really want to get into something else is, traditional Filipino values. I see, somebody said the moral economy. When I work with informal settlements, when women sit on the sidewalk, alam naman nila that bawal daw yon sa gobyerno. But that's their space, no? I mean, wala namang taong ginagamit niyan. So it's like, I have a right to be there, no? And whose space is that? Sa gobyerno? Well, that's very general. It's only when the police come and claim the space is the state space and I can tell you to leave. Well, they'll do because of the power thing, no? But there's the notion of space, even informal settlers. I mean, they come and of course, they're not offered any other affordable housing, okay? So they look where there's spaces, they can construct mga shanties nila. For the meantime, if they improve their economy, it improves also the house, but not fully because they might be evicted. But for them, what is right, yung values of if there's land na hindi naman ginagamit, then we who are really needy have a right to be there, no? And lalo na, as many of them, we filled in the space, huh? The ones who were talking in Quezon City there, noon it was all talahib and ahas and ganoon. When we had to cut it down and we filled it and so they made the land. Di bakit wala silang karapatan, to be there? So I think there's a very basic contrast between what we call the moral economy, which is a very traditional indigenous people, or still promote that, the use of the responsible use of space and land. And they have transferred that here and consider it logical, except they know that the law is against them because the law was made by somebody else who has much more power than them. But we should recognize it, and I try to communicate to my developers and urban specialists na this is a very basic Filipino principle, and to consider them illegal or criminals dahil they take over a piece of empty land is totally wrong. You are against your own tradition. Yeah.
Maraming salamat sa intervention, Prof. Mary. Bale, medyo kapos na tayo sa oras, pero ang gagawin po natin, no, magpapasalamat muna tayo sa ating mga bisita. Sayang mo, kasi parang ang dami na nating gustong sundan pa na mga nabanggit nila, no? Pero ngayon, siguro, bago tayo umalis, hihingi na lang muna tayo ng maikling pabaon mula kina Ma'am Mary, kay Zea at kay Mariel, no? Tungkol ito doon sa panawagan ng maraming mga sektor na paigtingin daw yung pagtuturo ng GMRT sa mga paaralan, no? So ano pong masasabi nyo dito? Kasi daw marami na daw, nawawalan na daw ng moralidad, hindi na daw ginagalang ang matanda at hindi ginagalang yung pamahalaan, no? So simulan natin ang inyong mga sagot sa baka naman pwede para sa pagtatapos. Kayo muna. Sige, Okay. kayo muna. Sige po ako. Baka naman pwede na kung ituturo natin, no, yung GMRC sa mga bata, kailangan critical sana siya. So, kasi kung maaalala ko yung dati kong naging experience sa pag-take ng, dati nga may CLGMRC, Christian Living pa siya, memorization lang ang ginawa sa amin. So, hindi ko alam, nung pagkatapos ko nung mga panahon na yun, hindi ko alam kung paano i-apply yung mga na-memorize ko na values sa tunay na buhay. Sa atin, no, bilang mga guro, kailangan sana na maging critical yung pagtuturo natin kasi ngayon sa nakikita ko, hindi kailangan ng bata ang maraming impormasyon na dapat lang nilang i-memorize kasi napakadaling hanapin ng mga sagot sa Google. Ang kailangan nila ay critical thinking, yung pagiging creative na sa bawat pangyayari na maaari nilang kaharapin sa kinabukasan, maaari silang mag-isip para sa sarili nila. So, ayun yung sa akin. Baka naman pwede. Salamat. Si Mariel? Dugtungan ko lang po yung sinabi ni Prof. Zea po. Baka naman pwede kung ituturo ang values ed. Hindi lang po critical, nakaugat din po sa pagkilos po. Maaring napapansin ko po ang mga mas batang generation. Wala namang hindi naman sa walang problema sa pagiging critical, mas pag given the right resources, kayang-kaya naman po. Ang nangangailangan po ngayong panahon ay isa sa praktika po ang... Oh my goodness. Ayan, sige. Siguro pwedeng dugtungan muna ni Prof. Mary. Baka naman pwede. Okay, baka naman pwede. Prof. Mary, We medyo... could look at yung mga human rights. So for example, yung mga concept ng connection is unstable. Baka gusto mo muna, if it is it okay now? Okay na? Okay na po. Okay na po. Okay. Yun, for example, may mga konsepto na we think of galing sa labas, human rights. Hindi, if you look at, if we conceptualize yun, what is yung Filipino values na when do they get angry, or when yung mga situations na makinig kayo, when they say, sana ganito, no? Bakit hindi niya ginawa yun? Bakit ginawa niya yun? So there's a sense of something's wrong with that. And that's what we have to draw, from their real life circumstances. And that's how you develop a sense of what is the concept of human rights, fairness. You hear it often. Dignidad man lang, they can't even show, respect man lang, wala nga. See, those are the Filipino values which we should recognize. And let's stop fighting about, is this foreign, is not, is it Asian values, is it not? Just look at it from within and then we can look at the larger, where does it fit in the world, fine. But muna, sana, baka naman pwede, in our places muna, from the people who are the majority population. Yan. Alright, maraming salamat po, Prof. Mary. So muli, maraming salamat sa ating mga bisita para sa ating naging talakayan ngayong hapong ito. Ikaw naman, wait a minute, Nin, ikaw, baka naman pwede Siguro para sa akin, baka naman po pwedeng aralin ulit ang pagpapahalagang Filipino gamit naman ng lente ng iba't ibang disiplina. Maaari ring balikan at dagdagan pa ang mga nakaraang pag-aaral, lalo na sa panahon ngayon ng social media at historical revisionism, no? At itong mga real threats na ito, no? At tama yung sinabi ni Prof. Mary, baka maaari nating tanungin, ano ba yung konsepto ng mga komunidad tungkol sa karapatang pantao at dun sa human dignity? Paano ba nila ito naiintindihan, nauunawaan?
Sige po. At dito na nagtatapos ang Baka Naman Pwede. Maraming salamat po muli kay Dr. Mary Raceles, Ms. Zea Estrada at Ms. Mariel Zosa para sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon. Baka naman pwede nyo ring i-like ang Institute of Philippine Culture sa Facebook para sa iba pa naming announcement at events. Hanggang sa susunod na po, ako si Noreen Sapalo mula sa Department of Anthropology ng UP Diliman. Patuloy tayong mag-ingat at laging tandaan, kung may gustong maunawaan, baka naman pwede nating pag-usapan. Maraming salamat po at ingat lagi. Baka naman pwede. Baka naman pwede. Baka naman pwede. Mga isyung napapanahon, ating pag-usapan. Baka naman pwede. Gamit ang mga pananaw mula sa iba't ibang kalinangan. Baka naman pwede. Mula sa Institute of Philippine Culture, kami inyong samahan, tayo'y maghuntahan. Dito lang sa Baka naman pwede. tuwing Huwebes, alas 3 ng hapon, dito lang sa Radyo Katipunan, 87.9 FM. 3 o'clock prayer.